Hindi yung inaapiran mo dyan. Hoy! Yan na. Nakabuelo. What's yung mga cancer? Ako nga pala si Paolo. Ngayon dahil natin mga memes ngayong linggo at tinagad simulan. Galing kay Mark. Pas na lang pag si Daniel Tangge. Nakita ko to. Kasi nga, kape nga kasi yan. Mukha na kayo lang shot to si Kuya eh. Ito na. Mapunta na to sa sunod na araw eh. Yung kakashot mo lang tapos sa'yo na agad. Ay, nakakamiss nga naman mga pag-inuman. Diba? Lalo pag ganyan walang pulutan. Ito mo to. GG ka. Tapos ka. Paano ka nagkaroon ng punong bote kung lahat to halos mapupuno mo na? Ito nga may yelo, ikaw wala eh po. Mahal mo pa ba sarili mo pa ganyan? Sobrang na ba ang pighati? Sunod! Busy pinag-overtake kita pero paano kapag nasa isang malaking mundo natin, sis. O tapos. Tagay! Kailangan ko minom dito ha. Shot pa! Eh, mausapan na. Papunta na lang yung pagkalasing eh. Tunad! Walang tatagay ng ganyang kataas. Uuwian kita, pre. Oh, yep. Tagay bago mamatay. Sunod! Bakla ako! Ang presidente ko ay si Manny Pacquiao. Okay. Bakla ako. At susubo ako ng tito. Baka alam ko lang ba't gusto na singin eh. Pag may alak, wag! Hindi pulutan ng iyong pare! Wag! Okay, aray ko. Ito yung maingay mo pag nakainom na. Iba't ibang klase ng lasing, di ba? Maingay, tahimik, may makwento para si Tito Manny mo. Sunod! yung sama ng loob ni Kuya. Ito ba yung blue pill, red pill, lasinggero version? Well, pareho, ito, 99% ng germs hanggang sa, hanggang sa bibig lang. Ang tanduay, lahat ng germs, lahat ng problema mo, 99.9% makakalimutan mo saglit. So, mukhang mapunta na rin sa Matrix to. And I show you how deep the rabbit hole goes. Onting shot na lang. Hindi na pwedeng tumanggi ang tanggero. Okay, Joey, what the... Nakakatalino nga naman. Matalinong manginginom. Magaling. Yung alcohol lang yung umiikot sa mata mo, hindi yung paningin mo, di ba? Magaling, Tito. Dahil dyan, meron kang pulutan. Masarap ng pulutan, suka na lang kulang. Galing kay Jeric. H&M, Bershka, Nike. Bershka, Uniqlo, Nike. Couture, H&M, Valentino. BGC. I would like to greet you a happy birthday and I wish you the best of everything. Sorry, I'm not to speak straight, but I'm just adjusting. I want you to friends, huh? What do you want? I will give you this, and everything. This is Yeah. I'm so rich, my nigga. Happy birthday. Oh, Live what you Edward. want what you live. Thank you. I love you, brother. I love you. And I Good know night. you love me. Yeah, I love you. Peace out, Goodbye. man. Jeomi. Mukhang nakainom na. Babangon tayo. Bad trip. Ano sabi nga nila, bad trip ka na ng lasing. Huwag lang ng bagong gising. Dahil sa'yo, Kuya, shot ako. Shot! Shot! Aga-aga. Pinangin na mo mananagasa ka ba? Aga-aga, ang init ng ulo mo, kuya. Putangin na mo yung mananagasa ka yata. Pinangin na Kaya ang bagal-bagal mo kasi. Mabagal? Putangin na mo, kita mo may dala-dala ako. Ikaw kaya rito, ipukpuk ko kaya sa ulo mo to. Putangin na mo para malaman mo. Tama nga naman. Diba, baka may hangover na si Kuya. Diba, hindi natin alam kung ano yung dala-dala niya. Beso ba to sa inuman nila? Rod, mga tito niyo paglasing. Lalo ko yung yung video, yung sumasayaw-sayaw sila. Ito na baka ang Call of Duty Mobile. Tapa, nalasing. Ayun, ito. Mga katisis ko to pag wala na kami malagay. Isayaw na lang natin. Yes! Ayaw mo! Parang na siya lechon, no? Ang shiny na ni Tito. Ayaw na, sunod. Ibang taga yan. Patagayin mo yung alak mo. Sunod, dahil wala kang pulutan. Ha? Ay,
Akala ko may suntukan sa mga lasing eh, leche. Sinaya ko pa yung simpatya ko sa kanya nung una. Sunod, yung kay Francis. Eh, ang bagal-bagal mo kasi. Mabagal? Putangin mo, kita mo may dala-dala ako. Ikaw kaya rito, ipukpuk ko kaya sa ulo mo to, putangin mo para malaman mo Mahal na mahal kita. Yeah. Manakashot ka lang yung ilan ako, lahat. Lahat niyayakap. May mga tinatawagan ng mga ex. Biglang mahal mo na agad. Lahat ulit. Sunod. Mga iba't ibang klase ng lasing. Hindi kay Prisipe. Filipino. Yup. Shot ng Nescafe para bumangon ka. Bumabangon ako para sa mga Pilipino. Para kanino bumabangon ng mga lasing, di ba? Para sa sarili ba nila? Para sa mga katagay nila? Mahirap yan. Yung parehas kayo may tama, pero pumasok pa din kayo. Feeling ko naman, iba yung pinapala nila, di ba? Yeah, feeling ko, sigurado ako nakaputol naman yan. Ito yung mga mas malalaki, ito yung mga mas maliliit. Hindi. Pagod na yung mga yan. Sigurado ko, sanay na yung mga yan. Ayaw na ilang pahirapan ang sarili. Halatang wala kang alam pagdating sa kanilang trabaho. Okay? Sumat ka na lang, huwag ka na magbida-bida. Kung sino to nagbibideo, mas nagmukha kang tanga sa ginawa mo. Sunod! Wala kang pulutan. Daniel Padilla, talab na. Sige, tagay pa. Taasan mo pa. Kahit kape yan, brandy pa din yan. Kahit nasa yan ang kape, tanggal din panlasa mo. Sunod! Kabado. Bawal dito, umihi, tapon dito at nagbaso. Shot pa! Ako sa'yo, tigil shot pa! Shot lang! Shot! Buta, may ihina agad ako nito. Ano ba? Ito, may nagturo na bawal umihi dito at magtapon ng basura dito. Kapapay, mukhang nakashot din si John. Maraming salamat, John Paul. Tinulungan mo ako. Ito na, pag gumigewang-gewang na ako papunta sa CR. Sunod. Shot mo na. Sige, shot ulit! Basta magmataas tagay, okay lang. Sunod. Kaling kay Jem, ha? Wala lang. Relax. Relax lang. Ayaw pagpangusog kay mapuan ang pana. Oh, fuck. Mukhang first time and first dose. Iba yung tunog eh. Ikaw ba't masarap siya pakinggan? Sunod! Galing kay John Mark. Oy! Wag! Okay, hindi ko pwede pakita yan. Sabi siya, huwag niyong pupulutanin yung pare niyo. Sunod, talaga yung Paul. Ang lakas oh! Hoy! Oh my God! Oy! Ang lakas oh! Tangin ang tuli ng Meron ding lasing Nahilo ko eh. Mahilig mag-stunts. pa! Ang lakas oh! Tingnan mo yan oh! Yeah, malakas siya. Sunod, kay Troy. Siopaw. Ang soon to be siopaw. Uy! Ang siopaw. Pulutan na, di ba? Kailangan may pulutan siya bago siya maging pulutan, di ba? Sunod, Brutus versus Pape. Away na. Tagay ako, ba't ako masasaktan? Nilayo na niya. Kaya tatama yan, ilayo mo na yung importante dito. Okay, hayaan mo sila. Ipawis nyo. Okay, para matanggal ang amats nyo. Op. Sino inaapiran mo dyan? Sino inaapiran mo dyan? Lumis ka na rin malasing. Lugi yan, may dual wield. Hop! Kailan dominion yan? At wala kang tichinelas. Okay ka lang. Ayan, bumagsak na doy! Okay, wala na. Paupuin nyo na to. Steffi, no? Pauwi. Hop! Tinamaan sa Ayan, may araw pa. Lasing na. Ayan ang Pilipino. Para kanino bumabangon si tatay? Para makashot uli. Pashotin nyo na kayan. Kailangan lang ng panghimagas dyan. Ay, upo na. Yan. Nasaan na yung tanggero natin? Ano ginagawa mo sa bata, gago? Sunod! Galing Invisible. Paglasing ka, ganito ka rin. Ganito rin ako hirap na hirap sa banyo. Paglasing maligo, di ba? Para matanggal yung amas. Sunod! Sabaw. Yung bike. Babangon tayo! Ano ba? Sino pang nakasakay sa bike?
O yung bike, ikaw ang sasakyan ng bike. Hop, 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 hop. Delikado yan, men. Gumilid. Pagilidin nyo nga. Nagilid na rin siya eh. Ayun. Oh, break time. Naglalampo ka na. Dati nasa gilid siya, mas safe. Kaya mga kapasigenyo, Pasig pala habang nga to. tayo ay magla-live sana dito sa Pasig si Raimundo ay may naabutan tayong lasing. No? Lasing na lasing sa alak. Ayan. Basta walang At balak. yakap-yakap niya yung bike. Kanina nakita natin, no? Yung nakita ay bit-bit niya. Tulungan nyo lalag. Si Kuya ay Baka, mukhang pauwi na sa kanyang delikado bahay. din. Pinipilit niyang makauwi sa kanilang Op, op. tahanan. Pinipigilan At, siya ng bike. Wag ka muna tumayo. Ayaw niyang mawala sa kanya yung kanyang bisikleta. At kitang-kita niyo naman yung makauwi sa kanilang tahanan. Ini ambulansya. At nahiga na Tutulungan ka po na ba niya? rito sa may... Ayan na. Nakabuelo na, nakabuelo. At i-coordinate natin dito sa barangay ng... Babangon tayo. Ayun na. Stop, dahan-dahan. mamaya, no? Baka ma-aksidente. Teka, Oo lapitan nga, na oo nga, natin. men. Harangan niyo yung mga parating na. Dani, Lapitan nyo na, tulungan nyo na. Ayan. hawak-hawak ni Kuya yung Oh, kanyang malaglag bike. sa kanal pa yan. Pasan-pasan. At siya uuwi. Dati Wait lang, nasa bike lane siya, di ba? grabe. Biyernes to, Nalapitan na sana natin pero binuhat na yung bike. Matatanggal amat ito pag lakad ng ilang ano. Sana lang, huwag siyang... Buti na lang kamo ko, konti yung mga dumadaan dito ng mga sasakyan. Delikado. Iilan-ilan na lang. No. Susubukan mo na naman. Sige, pipilitin niya. Huwag na, Oh, huwag na. men. umpira. Kasalanan mo to, Daniel. Pag ganyan kataas ka tumagay. Wala pa ba? Lalaban tayo. Hindi nakakaano sa kanya, hindi niya iniwanan yung bisikleta niya. Malamang. Talagang hawak-hawak niya. Magkano yan? Hanggang makauwi siya. Akala mo laruan lang yan. Importante sa kanya ng bisikleta, no? Ilang beses siya nagpalit-palit ng ano Pwede ako sumakay, ako sakyan. Di ba? Parang inuman lang talaga. Party na to ng halos magsasagad na. Oop. Pero ito ay nasa harap po tayo ng Pasig City Cemetery. Kailangan pa sabihin eh. Ang pangit naman na premonition nun. So hindi maganda na ito yung checkpoint na kanyang nalapagan. Pero safe naman daw, sabi dito. Habang naglalakad nga, yan, may ito mga yung punto before and na after, binibitbit pa no? niya sa kanyang Bisikleta. balikat yung bisikleta. Ayaw mo lumubog. Ganito rin karami tubig kailangan ko pag kinabukasan eh. Inom ka ako. Tsaka parang galing langit ang tubig. Sunod! Kay Vince. Parang lasong. Sino ba to? Yan. Ito yung mas marami pa yung pulutan doon sa iniinom niya. May ganun eh. Pag ginagawang ulam yung pulutan. Sunod! At panguli. Hindi naman to inuman. Kainan na to eh. Pantanggal amats to eh. Pamukha niya yung sa meme, di ba? Naalala ko yung sabi. Filipino version na tayo. At tulad tatapos sa mga memes ngayong linggo. Share sa mga malakas mamulutan yung friends. Bawal tumanggi sa tanggero. Kaya like nyo na. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe.